Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Jerry. Taong 1989, Mutia, Zamboanga del Norte. Matagal nang nakatira sa Mutia si Kuya Jerry. Ayon sa kanya, 2 henerasyon na ang naging pananatili doon ng kanilang pamilya. Matagal na rin kung iisipin, kaya yung mga lugar doon, alam na niya. Kilala rin siya ng marami at halos sa baryong palagi niyang pinupuntahan, lahat ng tao roon kaibigan niya. Maliit lang din kasi ang baryo Pinuno, kaya natural na roon ang magkakakilala. Hindi roon usong walang pakialaman dahil sa probinsya lahat nagtutulungan. Kapag may problema ang isa, kargo na yon ang nakararami. Maging si Kuya Jerry nga na malayo roon, nakakatulong pa. Simple lang naman ang problema ng mga taga-baryo. Kung hindi problema sa sakit na nagagawa ng mga engkanto, madalas biktima ng usog at bate. Ganun lang. Ngunit sa pinakamalalang sitwasyon, may mga taong nabibiktima ng aswang. Kung tutusin, ligtas na noon pa ang Zamboanga del Norte sa mga ganoong uri ng nilalang, pero may mga nakakalusot pa rin. Isipin ninyo, marami na ang mga albularyong lumipol at nagpalaya sa kanila, pero patuloy pa rin silang umiiral. Ayon pa sa kanya na, kahit sa lugar nila may mga kilala siyang aswang na nakikisabayan sa tao. Yung ilan sa mga ito may kaya at maraming pagmamay-aring negosyo sa lugar nila. Araw-araw niya itong nakakasalubong at sa tinagal-tagal ng pagkikita nila, nasanay na siya sa karumal-dumal nitong presensya. Alam niyang hindi namumuhay ng normal ang mga nilalang na yon. Subalit sa kabila nito, wala siyang kakayahan na yon ay sawayin o tutulan man lang. Bagaman may alam siya pagdating sa lihim na karunungan, nasisiguro niyang hindi ito sapat. At sa sandaling magalit sa kanya ang mga nilalang na yon, may paglalagyan talaga siya. Bilang dating biktima ng mga aswang Pinuno, alam ni Kuya Jerry ang panganib na dala-dala nito. Dagdag pa niya na, walang bubong o kahit na anong uri ng bahay ang makakapagligtas sa kanya sa oras na magalit ang mga ganoong uri ng tao. At ang rason na yon, ang pinanghawakan niya sa loob ng mahabang panahon. Iwas na iwas talaga siya. Kaso lang may mga pagkakataong parang napipilitan din siyang gumawa ng mga bagay na hindi niya inaasahan. Hindi niya mawari kung paano ito nangyayari. Gawa ng masyadong biglaan ang mga eksena. Minsan nga, nagulat na lamang siya nung hinarangan niya ang aswang sa lugar nila. Matapos niya itong makitang may napakalagkit na titig sa isang bata na naglalaro sa gilid ng kalsada. Nabawi lang ang kanyang reaksyon noon nang tumitig sa kanya ang matandang lalaki na may nanlilisik na mga mata. May sinabi ito sa kanya na hindi talaga niya makakalimutan magmula noong nangyari ito. Pinangangasan mo ba kami? Simpleng salita na ikinatakot niya hanggang sa kaibuturan ng kanyang puso. Magmula noon, nakadistansya na si Kuya Jerry sa taong nagbabala sa kanya. Pakiramdam nga niya kapag nakikita niya ito, mamamatay siya. At yung bata namang minsan niyang iniligtas, namatay din pagkaraan ng 1 buwan. Yung sakit nito malabo, at kahit isang albularyong tumingin dito, walang nakahula ng ikinamatay ng biktima. Kung iisipin kasi, normal yung pagkamatay nito. Pero ayon kay Kuya Jerry, nung makita niyang labi ng bata, napansin niyang humpak ang tiyan nito. Ordinaryo man yun para sa mga pumanaw, pero yung pagkakahumpak ng tiyan ng bata, abot hanggang buto nito sa gulugod. Yung parang natanggalan ng laman loob. Hindi siya sigurado doon at hindi na rin niya ito ipinagtanong. Basta lahat ng nakita niya noon, sinikreto na lang niya. Ilang taon pa ang lumipas
unti-unti niya rin itong ibinaon sa limot. Dito na rin niya naunawaan na kailan may hindi biro ang pakikipaglaro sa mga aswang. Pagsapit ng taong ito, kahit papaano kalmado na siya. Wala na rin siyang iniisip na hindi kaaya-aya maliban sa pang-araw-araw niyang buhay. Ni minsan hindi na sumagi ang mga nangyari noong nakaraan, gawa ng siya mismo, aminadong ayaw niya na itong maalala pa. Ang kaso lang, dumating na naman ang araw na hindi niya inaasahan. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, nangyari ito Sabado ng Marso. Ilang araw nang kapasan noon ang palayan sa lugar nila, kaya bilang nagsasaka, obligado siyang magtinda ng iilan sa kanyang parte. Di naman niya kasi ito mauubos ng ilang buwan, kaya imbis na itabi, nagpasya siyang ibenta na lang. Habang abala siya sa panghihikayat sa mga taong napapadaan, bahagya naman siya noong natigilan nang makita niya ang mag-asawang aswang na naglalakad. Noong una, akalain mong tumitingin-tingin lang ito sa mga panindang nakikita nila. Pero kapag pinagmasdan mo yon ng maigi, dito mo masasabing meron itong pakay. At ang pakay ng mag-asawa, nasisiguro niyang yung mga batang naglalaro sa gilid ng kalsada. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bahagya naman siyang nawala sa kanyang mga pinagkakaabalahan. Hindi niya mawari kung ano ang pumasok sa kanya noong mga sandaling yon. Basta naisip na lamang niya na tawagin ang ama ng mga batang minamanmanan ng mag-asawang aswang. Nang marinig naman ito ng padre de pamilya, agad naman itong lumapit kasabay ng pagtitig sa kanya ng masama nung dalawa. Bakit, Jerry? May ipapagawa ka ba? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ginusuan niya yung mag-asawa, sabay pabulong na sagot dito ng, "Papasukin mo yung mga bata. Di mo ba napapansin ang dalawang yan? Kanina pang nakatitig sa mga anak mo." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumigaw ang ama ng dalawang bata. Galit na galit din itong nilapitan ang mga anak niya, habang puwersahang pinapapasok. Nang marinig naman yon ng mga bata, wala na rin itong nagawa. Pagpasok nito, padabog namang isinarado ng kanilang ama ang pinto ng bahay. Matapos nun, tila bang nahimasmasan siya. Ilang beses niyang pinag-isipan ang kanyang ginawa, pero di niya ito maunawaan. Pakiramdam niya parang basta na lang siya noong kumilos. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan siyang magligpit ng kanyang mga paninda. Ang kaso lang, hindi pa man siya umaalis sa pwesto niya. Nakalapit na ang mag-asawa. Bigla rin siyang natigilan noong mga sandaling yon, nang marinig na niyang magwika yung lalaki sa kanya ng, "Dinisiplina ka na namin noon, pero hindi ka pa rin nagtatanda. Ano ba ang gusto mo? Patayin ka namin? Sabihin mo lang, kayang-kaya kitang ibaon ngayon dito." Gigil na bulong nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nakaramdam siya ng matinding takot. May hahalin tulad niya ito sa pakiramdam kapag tinutukan ng baril ng isang kriminal. Ayon pa sa kanya na, ang tanging sumasagi noon sa isip niya, mamamatay na siya. Gustong-gusto niyang sumigaw pero wala siyang kakayahang gawin ito. Kung tutuusin, marami naman sa kanyang makakatulong noon, ngunit wala talaga siyang nagawa. Literal na sa sobrang takot niya, hinayaan na lang niyang gawin ng mga nilalang ang nais nito sa kanya. Mabuti na lang talaga, may mga lumapit para bumili ng bigas. Kaya nung mapansin ito ng mag-asawa, kusa itong umalis kasabay ng paglaho nito na parang bula. Hindi nagtagal. Nang mapansin naman ni Kuya Jerry ang pagkawala ng mga ito, nakampante siya. Gayunpaman, iniiwasan niyang magtagal sa baryo kahit marami ang mga namimili. Bahala na, basta ang gusto niya makauwi na. Pagsapit ng gabi, tahimik ang paligid. Yung kanyang asawa at anak, tulog na,
pero siya nanatili sa sala ng bahay. Pinagmamasdan niya ang paligid mula sa maliit na siwang sa ilalim ng bintana. Tahimik naman noon ang gabi, pero sadyang hindi siya mapakali. Ilang oras pa ang lumipas. Nang medyo inaabot na siya ng antok, dito niya na unti-unting napapansin ang pagsimoy ng kakaibang hangin. Hindi niya mawari pero paglagpas ng 9:00, nakakaamoy na siya ng parang mapanghi. May mga naririnig na rin siyang parang naghuhukay sa labas na inakala naman niyang mga aso lang nila. Ang kaso lang, pagsilip niya, bumungad sa kanya ang 2 nilalang na parang mga tao ang itsura. Ang nakakapangilabot lang, nakatuwad ang mga ito. Yun bang, imbis na likod nila ang nasa itaas, dibdib at pusod nila ang naroon. Yung mga braso nila binat na binat din para lamang makalakad ng maayos. Tapos yung ulo naman nila sumasayad sa lupa. At dahil sa ganoong posisyon, umuungol ang mga ito na animoy nahihirapan. Wala rin pala itong saplot sa katawan, kaya sigurado siyang hindi siya magkakamali sa kanyang mga nasisilayan. Ang isa pa sa naging alalahanin niya ay yung nakakapangilabot nitong itsura. Para itong demonyong sumapi sa katawan ng tao. Nakakapangilabot yun kung tingnan, kaya isang sipat niya lang rito, umatras na siya. Hinayaan niya ang mga nilalang na gawin ang bagay na nais nila. Ang nasa isip niya kasi, baka aalis din ito kapag hinayaan lang niya. Ang problema, kalahating oras nang nakakalipas, naroon pa rin ang mga ito. At habang tumatagal, mas lalong lumalaki ang uka na kanilang ginagawa. Nang mapansin naman yun ni Kuya Jerry, kinabahan talaga siya. Gusto niyang sawayin ng mga ito pero alam niyang masyado itong delikado. Nasisiguro rin niyang hindi siya nito sasantuhin, kaya kahit labag sa kanyang loob, minabuti niyang ito ay hayaan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dito niya na nakita ang 2 bangkay na inililibing ng mga ito roon. Matapos naman nila itong matabunan, dali-dali itong umalis. Hindi naglaon. Nang mawala na ang mga ito, nagpatuloy pa rin siya sa ginagawa niya. Buong magdamag na pinagmasdan ni Kuya Jerry ang labas ng bahay nila sa takot na baka bumalik pa ang mga ito. Awa naman ng Diyos, hindi na yun nangyari, pinuno. Ngunit kahit alam niyang ligtas na sila, naniniwala siyang ito ay pansamantala. Nasisiguro niya kasing babalik pa ang mga ito para mamerwisyo. Kinaumagahan, agad namang napansin ng kanyang asawa ang matinding puyat na kinakaharap niya. Tanong ito ng tanong sa kanya pero wala siyang sinabing kahit ano. Nang mapagtanto naman ng kanyang kinakasama na parang wala siya sa sarili niyang wisyo, na nahimik na lamang din ito. Pagkatapos ng kanilang umagahan, diretso nang pumunta si Kuya Jerry sa bakuran para tingnan ang ukang ginawa ng mga aswang. Pagdating niya roon, wala naman siyang napansing senyales ng pinaghukayan sa lupa. Normal na normal ito dahil sa mga malulusog na damong nabubuhay doon. Dahil dito, inakala niyang nananaginip lang siya noong nagdaang gabi. Subalit kahit malakas ang kutob niyang yun nga ang nangyari, nagpasya pa rin siyang maghukay upang ito ay mapatotohanan. Pagsilay naman ng pamilya niya sa kanyang ginagawa, di nito maiwasang lumapit at mapatanong sa kanya. Nagtataka rin kasi noon ang kanyang asawa, lalo pat imbis na pumunta sa bukid naghukay siya. Paglapit naman ito sa kanyang kinaroroonan, may hinahon itong nagtanong. Jerry, ano bang ginagawa mo? Di ba taniman na ngayon ng binhi? Sigurado ka bang hindi ka ron pupunta? Ikaw rin, baka magalit ang pinagtatrabahuhan mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang napahinto sa kanyang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, tiningnan niya ito ng bahagya habang sumasagot dito ng, hayaan mo lang ako,
sapagkat mas importante pa tong ginagawa ko ngayon. Bukas na ako magtatrabaho pagkatapos ko rito. Pagkasambit naman niya nito, nagpatuloy siya sa paghuhukay. Hanggat wala siya noong nakikita, di siya tumigil. Ilang oras pa ang dumaan, laking gulat na lamang niya nang may matamaan siyang matigas na bagay sa ilalim. 3 beses niya itong tinumbok ng kanyang pala at nung napagtanto niyang hindi niya ito kayang basagin, hinukay niya ito ng mano-mano. Inabot din siya ng halos 15 minutos sa paghuhukay dahil sa tigas at lagkit ng lupa. Maya-maya pa, tumambad sa kanya ang isang bilugang bagay. Hindi niya ito gaanong napansin nung una, pero habang nililinisan niya ito gamit ng palad niya, dito niya na nakita ang maikli nitong buhok. Sa isang kisap mata, napagtanto niya na ang bagay palang hinuhukay niya, ulo ng tao. Takot at kaba ang pumasok sa kanyang isip noong mga sandaling yon, pero hindi siya nagpatinag. Alang-alang sa mga bagay na gusto niyang matuklasan. Ilang minuto pa ang lumipas, tumambad na rin sa kanya ang kamay at katawan nito. Dahil sa literal na nailibing na yon ng ilang oras, hindi siya nag-isip na buhay pa ang mga taong yon. Pero nang akmang hinihila niya na ito papaitaas, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng banayad na paghinga na nagmumula sa katawan ng mga ito. Hindi yun kapanipaniwala noong una, pero sa katagalan siya na mismong nagkumpirma na ang mga ito nga ay buhay na buhay pa. Kahit siya man hindi talaga makapaniwala sa kanyang mga nasilayan, pero nung magagawa niya, mas malinaw pa ito sa sikat ng araw. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan siyang umahon. Sa sobrang pagmamadali niya, hindi niya maiwasang mapasigaw dahil sa takot. Yung bangkay kasing nahukay niya, unti-unti nang tumatayo habang humihingi ng tulong sa kanya. Walang patid din itong nagmamakaawa na para bang gusto na nitong umalis sa sitwasyon na kanyang kinakaharap. Pag-ahon naman niya sa uka, agad niya itong tinakpa ng mga sako. Nilagyan din niya ito ng mga kahoy upang hindi marinig ng kanyang pamilya ang daing nito. Matapos naman niya itong gawin, agad naman siyang bumalik sa bahay nila. Buong maghapon, palihim niyang kinontrol ang kilos ng kanyang asawa at mga kapatid. Palagi rin siya ritong nakabantay upang hindi ito makalapit sa uka. At dahil dito, walang kahit ni isa sa mga ito ang naghinala. Pagsapit ng gabi, nang mapansin niyang nakaidlip na ang kanyang mag-iina, dali-dali naman siyang lumabas. Bit-bit ang isang maliit na lampara, maingat siyang lumapit doon. Nang maalis na niya ang mga sako, tumambad sa kanya ang 4 na bangkay na pilit naghahanap ng daan papaitaas. Walang patiding umuungol ang mga ito na parabang hirap na yon sa buhay. Ang mas nakakaalarma pa, hindi nakakaramdam ng sakit ang mga nilalang na animoy wala itong pandama. Isang oras din itong tinitigan ni Kuya Jerry, gawa ng iniisip niya ng mabuti kung itutuloy niya ba ang mga naiisip niya. Sa mga sandaling yun kasi, medyo nagdadalawang isip na talaga siya. Maya-maya pa, nang akmang bababa na siya, may napansin siyang huni, ilang metro ang layo sa bahay nila. Mabuti na lang talaga, tiningnan niya ang bagay na yon, dahil kung nataong hindi siya nalingat, baka patay na siya. Yung nilalang kasing lumikha ng ganoong huni, walang iba kundi ang mag-asawang aswang. Pagsilay naman niya rito, agad siyang nakaramdam ng takot na naging sanhi upang mahulog siya sa uka. Yung takot na nararamdaman niya para sa mga bangkay na kukunin sana niya, bigla na lamang nawala. Alam kasi niya na kumpara sa mga ito, mas di hamak na mas mapanganib ang mga aswang. Pagbagsak naman niya sa lupa, napansin niyang maputik pala ang lugar. Napakabaho din ito dahil sa hindi kaaya-ayang amoy na nagmumula sa mga bangkay. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, hindi siya umalis sa kanyang kinaroroonan.
pinili niyang manatiling nakahiga nang sa gayoy di siya mapansin ng mga aswang. Nilagyan din niya ng putik ang kanyang damit habang nananatili sa ganoong estado. Ilang segundo pa ang dumaan, muli niyang narinig ang huni ng dalawa. Akala niya magtataka ito kung bakit may uka roon, ngunit ang hindi niya alam, maglilibing lang pala ito doon ng mga bangkay. Pagkatapos nitong mailibing ang 6 na piraso ng katawan, agad nila itong tinabunan. 3 metro ang kapal nung naitabong lupa, at nung napansin niyang nadadaganan na siya nito, dito niya na nakita ang panganib na kanyang kinakaharap. Mabuti na lang talaga, may sapat pang espasyo para maghukay. At nangyari ito dahil sa mga labing pilit doong ibinabaon nung mga nilalang. Halos ilang minuto rin siyang nagkandahirap-hirap sa paghuhukay bago siya tuluyang makahanap ng butas na nakakonekta sa itaas. Yon ang nagsalba sa kanya upang hindi mamatay sa kawalan ng hangin. Sa loob ng ilang oras, walang sawa niyang tinibag ang mga nagkumpulang putik. Habang ginagawa niya ito, unti-unti namang nagpupumilit ang mga nilalang na kumilos. At dahil sa ginagawa nito, natulungan siya nitong mauga ang lupa. Bago sumapit ang 5:00 ng madaling araw, awa naman ng Diyos, nakalikha siya ng butas papaitaas. Pag-alis doon ng ulo niya, dali-dali siyang lumabas sabay takip nito. Mabilis din siyang pumasok sa bahay para makapagpalit ng damit. Kinabukasan, wala mang magandang pahinga, bumaba siya ng baryo para kumonsulta sa manggagamot. Nakakabahala ang ganun niyang kilos, pero alang-alang sa katotohanang hinahanap niya, naglakas loob siya roong pumunta. Pagdating naman niya sa baryo, iniwasan niyang pumunta sa mga lugar na maraming tao. Sa mga eskinita rin siya dumaan hanggang sa marating na niya ang bahay ng albularyo. Pagpasok naman niya rito, doon na bumuhos ang kanyang emosyon. Nung masipat niya kasi ang matanda, lahat ng takot na naramdaman niya sa 2 magkasunod na gabi, muling nanumbalik sa katawan niya. Kahit anong pigil niya rito, hindi niya ito kayang ipagsawalang bahala. Nang mapansin naman ng albularyo ang matinding problema na kanyang dinadala, may hinahon naman itong nagtanong. Jerry, kahit hindi ka magsalita, alam kong may dinadala kang problema. Sabihin mo na, baka may maitulong ako. Pagkarinig niya sa sinabi nito, dali-dali naman siya roong lumapit. Nanginginig man ang buong katawan, pilit siyang nagsalita, alang-alang sa kanyang pag-aasam na malaman ang lahat. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, nalaman ng albularyo ang lahat ng kanyang hinaing. Mangiyak-ngiyak siya roong humingi ng tulong, ngunit sa kasamaang palad wala itong ibang nagawa maliban sa magbigay ng pangontra at payo sa kanya. Pasensya ka na, Jerry, pero masyado na akong matanda para sa mga ganyang bagay. Tsaka, kilala ko ng mga taong tinutukoy mo. Malalakas sila at sa estado ko hindi ko sila kakayanin. May mga anak din akong iniingatan, kaya sana maunawaan mo ang aking dahilan. Pero huwag kang mag-alala. Sa abot ng kaalaman ko, bibigyan kita ng mga gamit na makakatulong sa'yo. Ang kinakailangan mo lang gawin, maghanap ng mga taong maaasahan sa ganyang sitwasyon. Yan lang ang maipapayo ko sa iyo kung gusto mo talagang matigil ang mga nangyayari sa inyo. Dagdag pa nito na hindi nagkataon ang ginagawa ng mag-asawa sa bakuran nila. Bukod sa naglalagay ito ng imbakan, maaari rin itong pasamain ng lupang nagbibigay pagkain sa kanila. Mamalasin din ang kanilang tahanan dahil sa pagdagsa doon ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi lang yun, magiging masakitin din ang kanyang pamilya, lalo na yung pinakamahina sa kanila. Matapos naman itong makapagsalita, binigyan siya nito ng mga bagay na kinakailangan niya. May mga ipinayo rin ito sa kanya, hinggil sa mga bagay na dapat nilang gawin
pagtungtong ng dilim. Nang marinig naman niya ang lahat-lahat, umalis na siya para makapaghanda. Bago siya makabalik ng bahay, dinaanan muna niya ang mga pinsan niya para humingi ng tulong. Sa mga sandaling yun kasi, naniniwala siyang tanging ang mga ito ang didinig sa pagtawag niya. At kagaya ng inaasahan, hindi siya nito binigo. Nang makauwi na sila, itinuro niya ang uka kung saan naroon ang mga buhay na labi. At para makasigurong maniniwala ang mga ito, pinahintulutan niya itong makita ang mga nilalang na tinutukoy niya. Pagkakumpirma naman ito ng tatlo, agad naman yung nagtanong sa kanya hinggil sa kanilang gagawin. Nag-abiso rin ito na kung magmamatigas ang mga nilalang, posibleng mapilitan silang ito ay paslangin. Mariin din nilang inilahad na para matahimik siya at wala nang aalalahanin, yun ang nararapat nilang gawin. Pagkarinig naman ni Kuya Jerry sa sinabi nito, nagbigay siya ng payo sa mga pinsan niya. Bilang siya pa lang kasi ang nakakaalam ukol sa wangis ng dalawa, naniniwala siyang hindi ganong kadali ang pagpatay sa mga ito. Sa estado pa lang kasi ng mga nilalang na yan, mukhang ubod na itong makapangyarihan higit sa mga nilalang na matagal na niyang nakita. Kung pisikal na lakas lang din ang pag-uusapan, nasisiguro niyang daan-daang ulit na mas malakas ito kumpara sa kanila. At dahil dito, alam niyang hindi magiging madali ang kanilang plano. Sa pagsapit naman ng gabi, tahimik na ang paligid. Silang apat noon, nasa loob ng bahay, maiging pinagmamasdan ang lahat ng direksyon. Bawat isa, hindi nagpapabaya sa mga pwesto nila na parabang may inaasahan silang mangyayari. At pagtungtong nga ng 9:00 ng gabi, kagaya ng inaasahan, dumating ang mag-asawang aswang, bitbit ang 2 bangkay na inililibing nila sa hukay. Pagsilay naman dito ni Kuya Jerry, agad naman siyang nagbigay ng senyas. Nang marinig ito ng mga pinsan niya, dahan-dahan naman nilang hinugot ang kanilang mga sandata. Tumungo na rin sila sa entradang pinto upang sorpresahin ang mga ito. Maya-maya pa, nang makatunog na sila ng pagkakataon, dito na sila kumilos. Pagbukas nila ng pinto, agad nilang sinugod ang mga nilalang. Dali-dali nila itong pinag-uundayan ng taga, ang kaso masyadong malakas ang pandama nito. Bago pa man nila yung tamaan, nakailag ito ng walang hirap. At sa loob ng ilang minutong pakikipagbuno nila, ni hindi man lang nila ito nagawang matamaan. Ang mas nakakabahala pa, pakiramdam nila parang sumasabay ito sa hangin. Hindi lang yun, nahuhulaan din ito ang kanilang kilos, kaya madali itong nakakailag. Dahil sa ganoong pangyayari, ni hindi man lang nila ito nagalusan. Kalaunan, nang makaramdam na sila ng pagod, agad naman silang napaatras habang yung dalawa, nananatiling aktibo at napakaliksi pa. Pagsilay naman ng mga ito na medyo nanghihina na sila, dito na sila nito sinimulang palibutan. Di man nagsasalita ang mga nilalang, ramdam nila ang matinding galit na namumutawi sa kanilang mga katauhan. Di nagtagal, nang marating nila ang dingding ng bahay, wala na silang nagawa kundi ang manatili habang inihahanda ang kanilang mga sarili. Maigi na rin nilang pinakiramdaman ng mga magiging kilos ng mga ito para hindi sila nito maunahan. Nang masipat naman yon ng lalaking aswang, dito na itong umisi kasabay ng pagwika nito sa kanila ng, "Mga tampalasan! Anong akala ninyo? Kaya nyo kami?" Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang mayat-maya nitong pagpalit ng anyo. Sa puntong yon, bumalik na naman sa kanyang katawan ng matinding takot at pagkasindak. Habang tumatagal ang pagsilay niya sa mga ito, nawawala na rin siya sa kanyang sarili. Ilang segundo pa ang lumipas, nakita na lang niya ang isa sa mga pinsan niya
na bigla na lamang napaunat ng binti. Pagbaling ng kanyang tingin sa may bandang dibdib nito, kitang-kita niyang nakasakmal na roon ang malaking bibig nung nilalang. Pag-alis naman ng nangingitim nitong pangil, agad nangitim ang buo nitong katawan. At kahit parang patay na ito kung titingnan, nakapagtatakang parang may buhay pa rin ito sa katawan. Hindi niya mawari kung paano ito naging posible, lalo pat sa tindi ng pinsala nito sa leeg, alam niyang hindi na yon mabubuhay pa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong kinaladkad ng nilalang papalayo. Matapos nun, agad niya itong ipinasok sa hukay kung saan naroon ang labi ng mga nauna nitong biktima. Pagbalik naman ito sa harapan nila, kitang-kita nilang parang naghihintay lang ito ng pagkakataon. Sinigurado rin itong hindi sila makakatakas anuman ang mangyari. Maya-maya pa, nang medyo mahimasmasa na siya, parang nakatuon na lamang noong mga oras na yon ang kanyang atensyon sa pagtakas. Marahil yun ang epekto ng takot na namuo sa katawan niya. At para naman masigurong makakaligtas siya, hinintay niyang umatake ang mga pinsan niya bago siya mabilis na pumasok sa loob ng bahay. Tama kayo nang narinig, Pinuno. Trinaydor ni Kuya Jerry ang kanyang mga kasama, ngunit nagawa niya lamang ito para mabuhay siya. Masama na kung sama-sama, pero bilang isang padre de pamilya, hindi niya hahayaang mawala siya para sa mga anak niyang umaasa sa kanya. Yon ang kanyang pinanghawakan upang hindi siya mabuhay sa pagsisisi. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy ang pagpaparamdam sa kanya ng dalawa. Inaasahan na rin niyang patay na ang lupa nila, kaya hindi na siya umaasa pang magtatagal pa sila sa lugar na yon. Sa loob ng 4 na araw, itinaw nila ang kanilang atensyon sa pagliligpit ng kanilang mga gamit. Ayon sa kanya, yung 4 na araw na dumaan, hindi naging madali. Para lang makaligtas, marami siyang sakripisyo na ginawa. Awa naman ng Diyos, walang nangyari sa kanila hanggang sa makaalis na sila. At nang makalayo na ng baryo, dito pa lamang niya narinig ang usap-usapan ukol sa mga pinsan niyang nawawala. Gustuhin man niyang makialam, pinilit niyang tiisin at talikuran ang lahat ng bagay na kanyang narinig. Alam niya kasi sa kanyang sarili na wala na rin siyang magagawa para matulungan ang mga ito. Inakala rin niyang habang buhay niya yung matitiis, ngunit nagkamali siya. Ngayong pangkasalukuyan, bitbit pa rin ni Kuya Jerry ang kalbaryo buhat sa kanyang mga ginawa, lalo na nung tinalikuran niya ang kanyang mga pinsan para lamang makaligtas sa hagupit ng mag-asawang aswang na naglilibing ng mga binuhay na bangkay. Wala akong masabi sa kwento na to kundi napakamakasarili ni Jerry. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi, kapag may ganito tayong klase ng kwento, hindi tayo yung nasa sitwasyon niya para husgahan siya. Siguro sa paningin niya tama, sa paningin ng ilan sa atin tama, pero karamihan siguro sa atin, alam ko naman, maski kayo, mali yun. Magsasakripisyo kayo ng buhay ng ibang tao para sa sarili ninyong kaligtasan. Para sa akin, medyo tagilid siya ng konti. Pero syempre, iba-iba tayo ng paniniwala. Baka iba nga sa inyo, ayos lang yun. Sa akin, hindi.